Basta yun, kapit-kapit. Okay. Nababismas din namin. Okay. Sibot ba'y idamdamu, ngain ka masirpan, tas kaman latay dalayap, nga nangalsem kaniyak. Sa ginaw biyag ko, mantay kay yarigak, no di kan mapurus, pati pagtumpala. Anan wenta pintas mo, naiinutem unay, imit umanay sanikwam, no dumteng di patay. Agay at kaitan, takasat sa diwampay, yatangay at tuyak, nga karigagay. Sipot pa'y idamdamu, kain ka masirpan, tas kaman latay dalayap, nga nangalsem kaniyak. Sa ginaw biyag ko, mantay kay yarigak, no di kan mapurus, pati pagtumpala. Anan wenta pintas mo, kaingingutem unay, imit umanay sanikwam, no dumteng ni patay. Agay at kaitan, takasat sa diwampay, yatangay at tuyak, nga tarigagay. Anan wenta pintas mo, kainginutem unay, imit umanay sanikwam, no dumteng ni patay. Agay at kaitan, takasat sa diwampay, yatangay at tuyak, nga tarigagay. Yatangay at tuyak, nga tarigagay. Kabalasang lay kamang sajit na iwan, chika na iyaw awan, sup na simurutan, sikip nga abalayan, nakasarita di sinsinan, kung edami na bakhang, tadi kamit nagkaawatan. Nagtingan di pa nagsimpan, di barukin balasang, kapitan nga yung pakatnan, panagsalate at kumintang, ipul sa makatalnan, agpulpuligos na salunan, aray-arya balayan, ingat umunta doa nga imam. Nagmayat akit kitan, ilangan ni katugangan, unang luka sigsiguruan, usig na tiyag parang-parang, san lata makibibiyang, nadali masalunan, ikis ka kakamakang, ala arya abalayan. Pang babae po yun. Pang babae. Kala ko, kaya mo. Para tuwitan nila. Okay, sige. The first scene was the church, then the altar.